Good morning, guys! Good morning, mga Kailosi. Ayan. Naggagawa ko ng breakfast namin. Today is Saturday at day off ng mga bata. Walang school, of course. Kaya makakapag-vlog ang nanay nyo. So, ito yung aking ginagawang sandwich. It's sujuk with cheese. To, Spainer ang tawag nila dyan. Yan. So, toast natin siya. Breakfast namin nila Yamor. Siyas hindi ko pa alam kung anong gusto niya. Tanungin natin kung anong gusto ng dalawang to. Hey guys. Yes? What do you like for breakfast? You want cheese toast? You want cheese or chocolate toast? Cheese. You want a cheese? What are you doing? No chocolate. You want chocolate toast? Yes. How many? 2. 2? Okay. So, you're playing. Naglalaba ako ng kumot kasi guys, mag-winter na. Medyo malamig na yung weather at hindi na kaya ng manipis na kumot. Kaya naman, kailangan ko labahan yung mga comforter bago ko siya lagyan ng quilt cover. Sayang yung araw. Oh, dapat pala kagabi ko na siya kagabi ko na siya pinaikot. Maaraw pa naman ngayon. Mabilis lang sana matuyot for today. Ayan, si Yasi. Gusto daw niya ng chocolate. So, gagawan natin siya ng chocolate. Ayan, may Skippy ako dyan. Hey guys! How are you today? Where are you going? Somewhere? Somewhere where? Going to the mall. To throw my teddy bear on someone's window. So, yes guys. We are going to The mall. We are going in the city. Ayan. I'm going to the mall. We are taking the public bus. Oh, today is Sunday. Is there even a bus? Well, I don't know if there is a bus today. I never see the bus yet. We'll see guys kung may bus kasi Sunday How about today. taxi? I don't know also if taxi is here. And some of the shop are closed, I guess. Kasi Sunday ngayon eh. Tingnan natin. Nakalimutan ko, no? Sunday nga pala ngayon. So, hi guys. Nandito na kami sa mall. Kabababa lang namin ng bus. Ayan. What you said? Here. You wanna sit a little bit here? Yeah. Konti. So, nandito kami. Ayan yung Aveme. Oh, a heliport. Yan yung mall. So, lalakarin namin from there. From here to there. Lalakarin lang namin. Hintayin ko sila. Hey guys! Hi Amor! How are you today? Ayan, today is Sunday guys at lumabas kami sa bahay para ilabas ko tong dalawang chikiting. Magmamall kami. Just the three of us. This is the life here in Turkey. Our life in Turkey. Wala kaming kasama. Kami lang mag-iina ang lumabas at nag-take lang. Kita nyo yung kanina. Nag-bus lang kami papunta dito sa mall and the mall is behind us. Ayan. Ayan yung mall sa likuran namin. Lalakarin lang namin yan guys, papunta doon. Ayan, nagpapahinga lang kami konti kasi gusto ni Yamor, ni Yasi ayan, mag-swing. Ayan. May swing kasi dito sa babaan ng bus. Kaya chill-chill lang muna kami dito. And then, pupunta kami doon sa mall mamaya kasi may bibilhin kami nila Yamor. And, ayun nga, eto na yung ine-embrace namin yung life namin, yung bago naming life dito. Sa Turkey. Actually guys, nag-move kami dito sa Turkey last July, beginning of July. I think it was July 4 or 3. Ayan, July kami dumating. Kaya wala kami masyadong vlogs kasi na-busy kami from UAE transferring to here in Turkey. Marami kayong mga errands na dapat tapusin, ganyan. So, nag-decide kaming mag for good na dito sa Turkey.
Kaya naman, long distance ang peg ng nanay ninyo. Wala si Mr. dito at kaming tatlo lang yung nandito. Si Mr. ay bumalik na ng Dubai. So, nasa Abu Dhabi siya actually ngayon, sa UAE. Siyempre, nagwo-work. At, ayan, yung mga bata nandito, kasama ko. Dito na kami nag-for good ng mga bata. And time to time, babalik lang si Mr. dito sa amin para bisitahin kami or magbakasyon. Ayan. Ito yung dalawa. Ayan. And so far guys, medyo na-adapt naman namin. Hindi, sa una, mahirap. Nahirapan kami nung una, of course. Lalong-lalo na nung umpisa ng school. Kasi sobrang hirap yung sayo lahat. Kaming tatlo lang, buti na lang nandito yung kamag-anak ni Mr., yung mga hipag ko para supportahan kami, lalong-lalo yung kapatid niyang babae kasi kung wala siya, hindi ko alam kung paano ko i-manage yung oras ko kasi si Yamor tsaka si Yasi magkaiba ng school and magkaiba ng timings. Hectic ng schedule, kaya naman nung unang week namin, nahihirapan akong i-manage. Sobrang pagod ko kasi pupuntahan ko si Yamor sa school ng lunchtime, magla-lunch kami doon, and then papasok si Yasi ng after lunch ni Yamor. Papasok siya, maglalakad lang kami from house to school ni Yamor, and then from school ni Yamor to school ni Yasi. That time guys, grabe yung hirap ko kasi lakad lang to the max talaga. Sobrang alay lakad kami. Hindi pa kasi ako sanay sa mga public transport, lalo na yung bus. Hindi ko pa alam kung saan yung iikutan ng bus, bababaan ng bus. Although alam ko naman yung kung saan kami sasakay, pero yung kung saan yung way niya, saan siya dadaan. So medyo nag-observe pa ako sa paligid ko. So after 1 week, ayan, medyo okay na. Ang problema ko lang si Yasi kasi hindi siya nagpapaiwan guys. Ayaw niyang magpaiwan sa school, kaya naman binabantayan ko si Yasi sa school. Pero ayaw niya kasing magpaiwan, kaya naman mahirap para sa akin kasi nga since morning, gigising ako ng 7 o'clock in the morning, and then matatapos kami sa school hanggang 5:30. So ayan, si Yamor hindi ko na nasusundo ng 2:30 ng tanghali, kaya naman sinusundo siya ng kanyang auntie. Ayan, sa umaga sinusundo din siya ng pinsan niya, hinahatid, and then sa afternoon pag nakauwi na kami ni Yasi sa school, ayan, ihahatid naman na si Yamor sa bahay ng kanyang pinsan. So after 2:30 PM, yun, umuwi si Yamor doon sa auntie niya. Doon na siya nagtatambay muna bago kami dumating ni Yasi. Kasi nga, wala siyang kasama sa bahay. Ayun, hindi pa ginagamay pa namin at inaaral ko pa yung mga bagay-bagay dito sa paligid namin. What's happened? Take care of the baby. He always falling. Okay. So cute. Okay. Ayan. Cute ni Yasi. Oh. 3 linggo na yung school nila. So far, medyo nakakabisa na namin at medyo okay na si Yamor. Medyo nakakasunod naman na siya. Although, nahihirapan pa rin si Yamor makaintindi ng language. Pero yung iba, medyo naintindihan niya ng mga instruction ng teacher, ganyan. Okay? Ang greatest fear ko dati na baka pagka lumipat kami dito, iniisip ko na alam mo yun, yung ma-discourage si Yamor sa language barrier, ma-discourage siya sa school kasi hindi niya maintindihan yung mga classmates niya and yung mga teacher niya. So nahirap, parang yun yung yun yung iniisip ko na baka magka-problema siya sa school, and then baka isipin niya na ayaw niya nang pumasok, ganyan. Yun yung greatest fear ko talaga nung lilipat kami dito nung nag-decide kami na lumipat dito sa Turkey, na baka hindi niya magustuhan yung mga kaklase niya o kaya hindi niya maintindihan, then magsasabi siya na ayoko nang pumasok, ayoko nang mag-aaral. Yun yung pinaka nakakatakot na na iniisip ko. Pero alam nyo, nung pumasok na siya, nag-start na siya mag-school, yung fear ko nawala kasi lagi siyang excited. Gustong-gusto niyang pumasok and gustong-gusto yung mga classmates niya, yung teacher niya. Lagi yung sinasabi na tawag dito, masaya daw siya sa school, ayan, kahit na hindi niya naintindihan pero ina-adapt niya. Alam niyo, yung tuwang-tuwa naman ako dahil
hindi yung expectation ko, kabaliktaran yung nangyari. Kaya happy naman kami sa decision naming mag-asawa na mag-for good dito sa Turkey. Yun nga lang, malayo sa tatay nila. Malayo sa tatay nila yung mga bata. Pero, ganun talaga. Para sa future naman nila yung sacrifices naming mag-asawa. Ayan. And, nakakausap naman nila araw-araw si Mr. Kaya, yung pagka-miss nila, nami-miss pa rin nila. Iba pa rin yung present ng tatay nila pag nandito sa tabi nila kaysa sa nakakausap lang sa camera, no? Talaga, ang buhay, kailangan natin na mag-sacrifice sa mga bagay-bagay na Oh my God, no shadow, finally. kailangan para naman sa future ng family. Yun lang. Sa school, and malapit ng birthday ni Yammer, kaya magtitingin ako ng mga loot bags, and uuwi nga pala si Mr. Kaya isa-surprise namin siya kasi nung birthday niya, supposed to be, magbe-birthday siya dito pero hindi siya nakauwi. So, uuwi siya after 3-4 days. Kaya naman bibilan namin siya ng gift kasi hindi namin siya nabilhan nung birthday niya. Diretso na kami dito sa mall, guys. Ito yung mall sa amin. Ayan, ito yung mall. It's just 10 minutes lang from home itong mall. Tapos pwede mo lang siyang lakarin after ng bus stop. So, pag uwi namin, maglalakad lang kami ganito kalayo hanggang dun sa park. And then, ayan, pwede na kaming mag-bus. Diba? Ayan lang, public transport. Mahal kasi yung taxi. May taxi naman, guys. Kaso lang, hindi katulad sa Dubai na yung taxi ay accessible sa bahay. Kailangan mo pang mag-book. So, ang ginagawa na, nagbabas lang kami kasi malapit lang naman. Ayan, eto na silang dalawa. Ang kulit niyong dalawa, ha? Can we go on that one that's going up? Okay, go. Tell Mom, okay, we can move from there. You wanna have a photo there in I Love Showroom? Okay, yeah. Yeah, they're doing So, ayan na, nandito na kami sa mall, and also tumawag pala yung friend ko kanina. Parang papunta din sila dito sa mall. So, we'll see. Baka magkita kami. Ayan. Hey! Do you want here? Come. Ayan, magpipicture daw tong dalawa. Where's my phone? Okay, you can sit in the cart. One. Yeah, you can sit in the other side. In the U. Look at me. Wait. I wanna go back here. You go back. Stairs or here? I go by here. Yazzie can go by. No, I wanna. Yeah, I can go by there. You will be tired. Yamo, hi. Hi. Ayun si Yasi. Nag-stairs na nga si Yasi. Loko talaga tong batang ito. Nauna na.